28 high school students sa Sacred Heart Academy ang sunod-sunod na di umano'y sinasapian ng masasamang espiritu nito lamang mga nakarang araw. Sa eksklusibong report na ito ng UNTV Bicol News Team, ayon na rin sa mga guro at estudyante na nakasaksi, isang babaeng nakatogang itim, security guard at duwende raw ang pawang nakikita nila sa tuwing sinasapian ng mga mag-aaral. Naalarma na rin ang lokal na pamahalaan ng Garchitorena, Camarines Sur sa mga nangyayari sa kanilang nasasakupan. Nung una, parang 8 pa lang yun. Tapos habang tumatagal, dumadami hanggang sa umabot sa 28 victims. Subalit, ayon naman sa paliwanag ng mga eksperto, kami mga mental health workers, hindi kami naniniwala sa mga sinasabing napoposes na tao. Now, ang recommendation ko for that particular group ay maobserbahan sila at ma-evaluate ng isang psychiatrist at saka isang psychologist. Although may mga pare na nakausap ko tungkol sa bagay na ito before, na nagsasabi na mayroon talagang sustain na nasasaniban. Yun sa kanilang point of view, pero sa point of view namin talagang hindi kami naniniwala. So I still stick to my recommendation na dapat ma-evaluate sila ng psychiatrist, ng psychologist at mag-undergo sila ng drug test. Ayon naman sa isa sa mga estudyanteng sinapian, matitigil lamang umano ang pangyayaring ito kapag sinunod ng mga bata at guro ang mga tagubilin sa kanila ng sumasaping espiritu umano ng dating sikyo patungkol sa kanilang paaralan. Mula sa Garchitorena, Camarines Sur, Alan Manansala para sa UNTV News Worldwide, at ito ang balita.